Alam po natin sa ating bahay mga kapatid na mostly ginagawa natin ito. Ang tinatawag na perfect crime. Itong art of war. Destroying your enemy without a fight. At hindi natin alam ng atin palang ginagawa sa ating bahay ay nakakomit tayo ng perfect crime. When there is a willing victim and happy offender. Paano po gagawin ito? Kung tayo po ay kumakain ng mga matabang pagkain, ito po ang sinasabi sa Biblia. Sa Daniel chapter 8 verse 24. And his power shall be mighty, but not by his own power. And he shall destroy wonderfully, and shall prosper and practice, and shall destroy the mighty and the holy people. Di ba ang mga tao sa mundo ngayon ay mayroong mga tinatawag na mighty? O ito sila po ay tinatawag na honorable, kagalang-galang. At lalong-lalo na po itong mga tinatawag na banal na mga tao or holy people na tayo po ay naniniwala na kapag tayo ay nasa Panginoon at itong iglesia na ito na tinatawag na Seventh-day Adventist Church, ang mga tao dito po ay banal. Or, di ba holy people tayo? Pero itong mga holy people ay na-destroy wonderfully. Kahit yung kanilang ginagawa ay prosperous and practice successfully, pero po ay nakakumit ng perfect crime. Paano po ito mangyayari mga kapatid? So nasabi ko na, kung kumakain tayo ng matataba na pagkain, according to Leviticus chapter 3 verse 17, makikita natin diyan po na ang matatabang pagkain or fats and blood, ito po ay pinoprohibit o hindi ito dapat kainin, sabi ng Panginoon, upang hindi tayo magkaroon ng mga iba't ibang sakit. Pero ngayon po, ito po ay ordinary at usual na ginagawa. Kung ilan lang dito ang nakaalam nito. Kung ginagawa natin ito, halimbawa, nagpreprito tayo ng mga isda. Alam po natin na ang isda ay isa sa mga nagpro-promote ng cancer. Fish is the one who promote cancer. Itong mga pagkain, isda, karni ng mga sapat, sabi ng Panginoon. At ang mga karamalduman na makikita natin sa Biblia, ang lahat, dahil po ito nangyari mga kapatid. So nasabi ko na, ang kinakain ng mga animals ngayon, or ang mga natawag natin hormones. At kung ito ay mag-transfer sa ating katawan, mga kapatid, tama po ang sinabi nitong Healthy Foods na books na ating pinablish ng Philippine Publishing House, ay magkaroon tayo ng iba't ibang sakit. At hindi lang yan po. Kung tayo po ay nag-between meals, ano po ang tamang dapat gawin kung tayo po ay kumakain ng ating pagkain, healthy foods? Ang solusyon nito mga kapatid, dapat alamin natin ang mga tamang kombinasyon ng pagkain. Kahit po ito ay prutas, kahit po ito ay vegetables, at kahit po ito ay tinatawag na healthy foods, madadaya tayo kapag hindi natin alamin.
kung anong tamang kombinasyon ng pagkain natin at ang tamang oras na pagkain at ang tamang pag-iinom ng tubig at kung ano man ang ating ginagawa. Ito po ay magbigay ng pagpupuri sa Panginoon. Ito po ay makikita natin sa 1 Corinthians chapter 10 verse 31. Mga kapatid, alam niyo ba na ang lahat na mantika or oil, cooking oil, na niluluto at iniinit ay transform into trans fatty acid. At hindi natin ito malalaman na ito pala ay isang magbibigay ng malubhang karamdaman, lalo na yung sakit natin na tinatawag na cardiovascular diseases. Ito po makikita natin kung anong mga sakit, mga kapatid. Ngayon po ay nandito na tayo ngayon sa last end. Kasi makikita na natin yung abomination. Dahil ang ginawa ngayon ng pandemic at ang ginagawa ngayon ng mga tao, kahit ang mga mighty and holy people I'll destroy wonderfully, dahil hindi alam ng karamihan na ang iniinit na mantika ay ito po ay makapagbigay ng sakit, dahil ito po ay transform into trans fatty acid. At ang trans fatty acid, alam natin na ito po ay pagkain ng cancer cells. Ito ang mga top 1 na mga sakit. Top 5 causes of death of worldwide. Ito po ang mga sakit, tinatawag itong cardiovascular disease. Ang makita natin mga kaibigan, mga kapatid, 17.3 million ang mga taong namamatay dahil sa cardiovascular sakit. Sakit sa puso. Ako po ay survivor ng cardiac surgery. Ako po ay very strong na dapat iwasan natin ang pagkain ng mga matataba, lalo na po yung mga pinirito po araw-araw. Dapat mayroon tayong temperance. At kung ginagawa natin ito paulit-ulit, mga kapatid, ito ang dahilan. Nagpa-file yan sa ating mga artery, yung mga fats. At yung mga bloods naman, ayan ay marurumi. Dahil ang blood ay hindi dapat kainin, sabi ng Biblia, sabi ng Diyos. At ito po ay nagbibigay ng maraming sakit kung tayo po ay nagbi-between meals. Kung magbi-between meals tayo, mga kapatid, magiging poison. Anong ibig sabihin ng between meals? Halimbawa, ang tamang oras na kumain ka ng umaga ay magkain ka ng alas 7 or alas 8. Depende sa kasanayan mo kung anong oras. After 1 hour, kumain ka naman ulit. Ang ibig sabihin, kumain ka ng solid food, yung regular meal mo. Kumain ka naman ng solid food. After 1 hour, or magmerienda ka. Kahit morsel, sabi ng Councils on Diet and Foods, ito po ay makapagbigay ng sakit sa ating katawan. At maraming sakit ang may dudulot nito kung ito po ay ginagawa natin araw-araw, ang tinatawag na between meals. So mga kapatid, ito po ang ginagawa natin. At yung iniinom naman natin, dapat ito po ay fresh fruits, juices. Ngayon po, ang ating iniinom po ay, alam naman niyo kung ano, yung mga sodas, soft drinks. Ito po ay nabibigay sa atin ng we are happy but we are destroyed wonderfully kung ginagawa natin ito. Ang tamang pagkain, mga kaibigan, ang schedule ng pagkain ay dapat magkain tayo ng ng mga gandang mga kainin. So,